what's up you guys? It's me, Vic, and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, it's going to be unboxing kasi nag-order ako ng ring light sa Shopee and nung November 11 ko yun in-order and dumating siya today, today is November 15. And yes, medyo matagal pero sulit naman siguro to sana. So, i-unbox natin siya. Ayan. J&T Express. Pinili ko to kasi naka-sale. Kasi nga, 'di ba, meron silang parang 11/11 yung pinapalabas ng Shopee. And 'yun. 419 ko lang siyang binili. And syempre kasama yung shipping fee, 500 siya lahat. Actually 499. And ngayon, bumalik na siya sa dati niyang price, which is 469. At least, 'di ba? Sulit pa rin kasi halagang 400, 'di ba? Meron ka ng ring light. So ito siya, guys. Bubuksan na natin siya. Yan. Yan siya. May bubble wrap siya. Siguro para secure na dumating safe yung item. So, tatanggalin natin yung bubble wrap. Ay, ayaw niya, te. Wait lang. Ayaw niya, ayun. So, wait lang, guys. Kailangan natin tong hawakan ng maigi kasi ano siya, babasagin. Ayan siya, guys. Kita niya ba? Nakalagay ring fill light, fill light and beauty face, make face and eye in beauty, night core extreme, multiple color temperature. So, ayan sa likod. Meron siyang parang kineme. Yan. Buksan na natin siya. First time ko mag-unbox dito sa channel ko, so please bear with me. Kasi hindi ako sanay. Oh, ito na, wala na laman. And kailangan natin siyang patungin dito. Yan, naka-bubble wrap ulit siya. Halatang safe na safe yung pagkadating dito. Sana gumagana ito. So, bago tayo sa light, meron siyang mga, ito, I don't know what it's called. Ang tawag dito, yan, meron siyang parang, dito lalagay yung foam. And, sorry kung maingay yung may maingay kasi pamangkin ko yung naglalaro sila sa likod. And, ito parang mabigat. Ewan ko, tapos ito pa isa. And then, ito na yung ring light. Ito siya. Medyo maliit, pero carry lang. I don't know ilang centimeter to. I think 25 or 26. Try na natin siya kung gumagana. Oh my god, ang ingay niya. Hayaan niya na. So, kailangan niya pala ng saksakan. I mean, yung ulo ng charger. So, maghahanap muna ako, guys. Babalik ako later. Okay? So, nakahanap na tayo ng ulo na charger. Adapter ba tawag doon? So, tingnan natin siya. May saksakan ka sa gilid. Yan, ayan siya. Meron siya pindutan. And umiilaw siya. Blue. And yung first niyang pindutan is yung on and off. Tapos, yung pangalawa is yung parang minus. Tapos, yung pangatlo is parang switch. Ewan. Siguro dito pinapalitan yung kulay. And then yung sa taas is yung plus. Wow, mathematics. So, try natin siyang open. Ay, liwanag. Mabigla ako, liwanag. So, try natin siya adjust kasi napakaliwanag ni girl. Ayan. Ito yung pinaka-dim. Ayan. Siguro ito yung pinaka... Ayan na yung pinaka-ano niya. Pinaka-dim. Tapos pinaka-light. Pinaka-high. Yan. Yan. Tapos palitan natin kulay. Siguro ito kasi parang may yellow and white. So ito yung siguro mixed color. Next is yellow. Ayan, pinaka
light niya. Tapos pinaka-dim. Try natin. Ayan, yung pinaka-dim. Next color is itong yan, white. Ito siguro gagamitin ko for vlog. Yan. For mixed color. Ay, yung pinaka-brightness niya, pinaka-mataas. And ito yung pinaka-mababa. Yan. So, okay pa din. Napakaliwanag dito in fairness. Ayan yung pinaka... Yan. Hindi nyo makita, no? Pwede na siya sa ganyan. So, isa-set up natin to. And hindi ko alam kung paano to set up. Kasi wala yung papa ko. Try natin siyang i-set up. Wala pala tong kasamang tripod. Pero may tripod tayo, girl. Ano ka ba? Huwag kang papatalo. So, ito. Di ba ang dilim? Kaya bumili ako ng tripod. Ay, ng tripod. Ng ring light para maliwanag na yung mga video ko. Try natin. Ito yung tripod ko. Wait lang. Mabalik ako kapag na-set up ko na. A few moments later. So, ayan guys, naka-set up na siya. Diba? Ayan yung mix color ulit. Saan na yung switch? And then, ito yung yellow. And then, ito yung white. Doon tayo sa mix color kasi bet ko siya. Lower natin ng konti yung light. Wala talaga totaling ilaw as in. Ito lang ring light. And, I must say, ang ganda niya. Worth it yung 400 plus ko. And, super recommended siya. Highly recommended siya na bilhin ng mga small YouTubers dyan. And yung mga YouTubers din na wala pang ring light na gusto makamura, affordable. Kasi it's 419 and, no, 469 na pala siya. May magpa-pop up dyan sa screen nyo kung anong shop siya. AKC88 shop yata yun. Hindi ko alam. Basta andyan na sa screen. And i-visit nyo na lang sa Shopee. And hindi po to sponsored. Naganda lang ako talaga sa product. And hindi ko in-expect na ganyan siya kaganda. And hindi ko alam kung saan ako titingin sa screen or dito sa mismong lens ng camera. So, sorry. Kasi di pa ako sanay. So, ayun guys. I hope na nag-enjoy kayo dito. And may na-share ako sa inyo. And kung nagustuhan nyo to, give me a thumbs up. Don't forget to subscribe on my channel. And see you on my next video. Bye!